Hello, what's up mga Bai? Daisy here from Proud Bisaya Bai, and today guys, we're going to try out one of the best barbecue restaurant here in Lapu-Lapu City, here in Mactan. So we're here at the Franzon BBQ. Yep, guys. So they're located here in Bag-ong silingan, Mactan, Lapu-Lapu City. So doon na siya sa Villa Rufina Subdivision 2. So yes guys, so i-try natin ang mga barbecue at ilang mga gipang hambog din ng mga pagkaon diri sa Franzon's BBQ. So tara mga bay, tilawan na natin ilang barbecue. Diri mo mag-order sa ng barbecue. So may ilang mga barbecue, aside from barbecue, kaya nasa sila yung mga lahi-food na mga food like buffalo wings, gambas, calamares, mga na siya guys. Sa man yung bestseller dito Ang bestseller gid ma'am kay kining barbecue. Pagkira sa nilang barbecue. Tag 20. 20 isa. Nasaan sila isaw guys? Oo, galing adidas. Chorizo. So, guys, mag-order sa ako guys na then ang ilahan ay ang mga lamisa guys na dito guys. So, hapit na sa langit guys. So, dito guys. So, ari mo mag-order. Then after nyo order, atong saka dito kay nice daw ang view dito. Here upstairs sa Franzon's BBQ. So supposed to be guys, kani siya na view diri kay nice, so kani siya kay nice ang sunset diri and maka-chill gid ka, and every weekend guys, every 6 PM they have an acoustic band here or solo na nang nagkanta. So pwede ra sad niyo mapulihan. So nagpaabot kami sa mga food and nagpicture lang sa diri. So later guys, kay tilawan nato ilang mga barbecue diri and we will tell you unsa kalami or unsa ang honest review lang gud lang unsa kalami ilang barbecue. Alright mga bay, nanato ang food. So we have here some pork barbecue, natay isaw guys, and then hot dog, chorizo, and ang adidas. Mukha ano guys. Dili lang barbecue ang available dito sa Franzon's BBQ guys. They also have some sisig. Nasa sila yung butter chicken, calamares, kani siya nachos, and burger with fries, and nasa sila yung gambas, and nasa sila yung mga shakes. So this one is chocolate shake, this one is pandan, mango, and ube. Pilawan na to ang ilang mga pagkaon. Kung lamig ba Jude? Lamig ba Jude? Let's eat! But first, mag-pray sa ta. By the way guys, kanina lang mga barbecue no, kay mga affordable rin kayo. Ilahang pork is just 20 pesos. Nya ang kanilahang adidas kay 20 pesos. 10. Ay 10 di ay. Ako ang G's. Tapos, chorizo. Nya, basta guys. Wala na mo diri guys sa Franzon's BBQ diri sa Mactan. Medyo sudlo nun siya guys, pero kung mangutan na lang jud mo, maabot pa jud mo diri. Lamig guys. Lamig din siya. Ulit. O kabantay mo no kasi ra pagkaon sila si Papi. So far, akong pinakaganahan sa tanan kay ilang gambas. Because my favorite food is shrimp man. Biased.
Pero ang barbecue guys, lami sa good kayo ilang barbecue. Lamang lasa. Sakto pagka-marinate. Tender. Tender. Ang iyang mga unod. Lami jud guys niya. Karang ang tanang ganing timpla. Nakakonsin mo sa ilawom. Juicy ang ilang mga kuhan. Ilang mga barbecue. Dili uga. Dito no? Dili uga no? May uban ba ka ng uga mo nagbaho ba, di ba? 2 hours later. So that would be all mga bay. Overall, ako masulti diri sa Franzon's BBQ. Ilang barbecue good siya. Grabe guys, lami kayo. Hasta ang ilahang mga snackies like the nachos, mga burger, ang fries. So lami kayo guys. Pwede siya pang snacks, pwede siya pang dinner. So by the way guys, they are open every day. That's 11 a.m. until 9. Pero much better na muari mo ka ng Bandung sunset guys. Kaya nindot kayo ang view dere sa Igbaw. And then kagabi sa like kung meet na nindot kahapon kay tanawa ang view, ang background, romantic kayo kung mag-date mo sa mga uyab, ay uyab lang si ay. Sa imong uyab. Sa imong uyab, pwede sa nimo dalon diri imong family, friends, perfect kayo ni siya na place para mag-chill and mag-bonding. Pwede sa mo guys mag-order online, message lang mo sa ilahang Facebook page for a minimum of 125 pesos. So, mo deliver sila guys within Mactan. Overall guys, akong ma-rate dili silang food kay siguro mga 9.99. Wow! So guys, seriously, lami jud kay ilang pagkaon. Lami ilahang barbecue, lami ang lasa juicy, and then bagugid siya na mga gihimo. Malasang malasa siya. So mo to siya mga bay. Diri na lang kutob atong vlog. Kay busog na kayo meme, so mag-chill lang sa mi diri, and mo to siya. Thank you so much for watching. Bye mga bay! Oh, ganda ng barko guys.